Hello po mga ka-dragon, ayan, magandang umaga po sa inyo lahat. Yan, nandito ulit tayo sa ating farm. Ngayong araw ay may mga ngawi lang kami ng aming tilapia, iihaw namin or ipiprito. Tsaka yung saging namin dito natumba ng malakas na hangin kahit hindi pa siya ganun katigas. Gagawin namin banana chips. Try lang namin mag banana chips ko. Mga trying hard. Successful ang ating banana chips. Tsaka guys, ang ating mga cubitaw nagraragsak na yung mga bulaklak. Ang gandang tingnan ang ating cubitaw. Ang daming bulaklak. Let's go! Sabahan niyo po ulit kami sa panibagong episode na to. Ayan mga ka-dragon, tignan niyo naman. Ang ganda, puting-puti. Kaya lang di pa kami pwedeng mamitas. Dahil na-sprayan. Ang ganda. Kaya ang sabi ng Tiligaya, ang itatanim na rin daw namin dito. Sitaw na turo daw ulit. Kasi baka mahirapan daw kami magdilig kapag kamatis. Pero kailangan pa rin namin magtanim ng kamatis dito kasi para may panggamit kami. Kahit panggamit lang. Meron na rin pala mga ka-dragon bulaklak tong ating or papaya. Diba bulaklak yan? Yan o. Yung bilog na yan. Ito pa lang yung maganda-ganda yung tayo niya. Ito medyo nagdilaw. Nakadaming bulaklak ng malunggay. Galing oh. Yung baba ng bulaklak. Kaya kapag namunga ito, ayan, abot-abutin mo lang. Yan oh, meron na oh. Ano, marami na kayo nakuha. Marami na siguro, may 10 na ko. 10 din tilapia na tampi Nakuha kami ng pamain. Kaya lang din natin kasama si Auntie Pasing. Siyang magaling magkuha ng malalaking tilapia eh. Nasa pa rin si Auntie Pasing. Nasa hospital pa din. Hindi pa rin nilabas yung apo niya. Ito mga ka-dragon yung ating saging na naputol ng malakas na amihan. Yun, hindi pa siya ganun katigas pero kunin na natin. Isabit na lang natin dun sa Latan eh, naglalatan yun. Ay, lata natin yan. Natin. Walaan tayo. Sabit natin sa ating kubo, pahinugin. Dami sipaw Ilang. Tsaka meron din tayong turdan doon na pahinugin. Kunin na rin natin. Bigat yan. Pagbata natin. Wait lang, ante. Ba't dibayin mo yan? Dali mo yung karton nante ha? Naubos na ang dahon eh. Kalilimpog ng bunga niya yan, ante na. Yan si Gigi nangangawil na dun. Gutom na siguro. Lalaing yung awan masida tayo. Baka mapunagay sa daon ng malunggay. Yun.
Kunin mo na. Wala nga oh. Hindi pa siya nakakain. Aba? Tagagaysa tayo. Baka magulay natin yung pala. Yung mais. Tandaan. Yun! Pulahan. Balinan. Baka pag binalik mo pa yan, wala na tayo makuha. Kababaan pala. Wait lang! Ay! Kalaki! Wow! Nice, nice! Ang Oh, diba? laki! Diba? Marunong din pala sa Antiligaya. Hindi ako muna bitawan. Ito yung man din. Ha? Nagkabit na. Nakadalawa na rin tayo. Yan o, hilay mo eh. Oh, yan na. Yan, kaya lang medyo maliit yung isa. May magsama pa sana ante ay nagkuhan lang. Hindi nakakapit. Uy! Meron na naman! Sana all. Sana all. At kuha na. Niwat na? At kasita at sa barang na. Kinababam ko nga. Hindi ko tanggalin ko eh. Naglabas na yung tae niya yata. Tapos sobrang pusit ko na eh. Pinisit mo rin lang. Parang napapaulan. Laki, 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 laki. Nice, nice. Ante. Ngiti-ngiti yan. Ngiti, Sige pa. Sige pa, pang-stack daw nila. Ulam ni Father. Idiretso mo na habang kwan. Manganda. Oo. O, di ba? Tagagaysa tayo lang. Ayun. Yun na, malaki. Kala ko, malaki na yan. Maliit. Pulahan, pulahan. Pulahan, pulahan. Kapula, oh. Nay, magbalik yan. Nagkababang kami natatala. Landa ni nagka. Eh, kay paano, ilang beses niya pinutulan yan kay nagbuhol-buhol. Yun na ko. Bungo. Pinihian. Yun. Tinayo ko pa busis. Anak. Kasama mo na yan. Yun, ante! Kalaki na naman. Nice. Dali ka na naman ka Antiligaya. Kurang dawa kung napaangamoy. Yay! Pulang-pula na naman. Pulang-pula na naman. Hindi naman nalagana. Mali mo yung hospital ajit mo naman na kunay. Sinter. Laki. Ang bayan. Naku, nakanak na permin. Malala pa yung ata. Ini. Kinain niya ng ano? Ayan mga ka-dragon. Try lang muna natin yung ano, 5 piraso na saba. Baka mapalpak tayo eh, sayang naman. Baka hindi magustuhan ni Antiligaya yung lasa. Baka sabihin niya lang, kung yung inihaw na lang ang tilaw. Wala tayong slicer, kaya kutsilyo natin gagamitin. Yum lang.
Ayan mga ka-dragon, prito na natin ang ating nahulong tilapia. Sarap. Sarap. Hindi masanay na eh. Bagis. Kain tayo mangga. Nagdimas. Hindi kaya magkon-kon yan. Magkontra-kontra. May mais. Sarap. Tapos maglalaga pa tayo ng mais. Yan, ito ang ating sausawan sa ating isda. Yan. Ito ang pin. Lason na at may mangga na may kamatis. So, nante yung pandangan ko ay. Yung Tsaka kalamansi. Ayan, dahil napapakape kami, magkape kami. Wala kasing sabaw yung ulam namin eh. Ito yung nagiging sabaw natin. Yung mais natin, nilalaga pa lang. Tsaka itong saging natin, mamaya na lang to. Merienda natin. isang masarap na ulam namin. Tsaka may dalang bunog sa Antiligaya. May baon siyang bunog. O antipasing, wala ka. Kasarap ng aming ulam. Hindi kami makagulay ngayon kasi nga na yung kahapon na sprayan ni Kuya Efren. Kasya yung tubay. Sobra pa. Talagang yung mga baso natin ay malaki hanggang sa Palit kapaliit. lang paliit. Kaya Antiligaya daw yung maliit. Baso ng Antiligaya yan. Ang ganda guys ng aming napitas na na saging na tordan. Malimpog. Hindi katulad yung nakaraan naming napitas. Mapapayat. Ganda to. Masalamat po sa mga biyayang pinagkakalab niyo sa amin sa araw-araw na yung maganda na itong lakas sa paglilingkod sa inyo. Hiling po ng lahat sa Panginoon sa Kristo. Amen. Amen. Kain tayo mga ka-dragon! Ayan. Sarap. Let's eat. Ante, akin na. With kape. Masarap ng kape namin cappuccino. Kala sa tikas tinig, burburuk talaga. Ganyan ang cappuccino to. Yung iba kagaling na may kahit pa. Yung aming saging hilaw pa. Nagutom na daw sa Antiligaya kaya maya na daw ito. Pagkaluto ng mais. Sunod natin siya sa mais. Sure pa na hindi makatulog. Inaantay namin si Papa kung darating. Dahil wala rin siyang ulam sa bahay. Sabi ko dito na siya magkain. Sarap. Ante. Pika. Ka. Dahil ikaw ito yung malaki. Oo. Ka. Kala sa masyado yata. Sama lang. Sarap lang. Malutong. Sarap. Sarap pa lang sausawan. Ang lagyan ko nga pala dito. Maraming kwarto kong pangko eh. Oo, kadaming ko ng mo. Plato. Sarap ng kape. Tapos medyo malamig-lamig pa kasi nagkakulimlim. Kalipin kami na bugo. Sigaw mo. Ngayon ayaw mo na. Tikman ko nga itong Panantiligaya. Kunti man ang lasa na. Pan lang yan. Isa lang? Tatlong ulo. Hindi ko baka masayang, hindi makal. Harap. Nagulo.
Pinagbubunog ngayon eh. Naman ito. Nakakuha na ako. Ang tagal nito. Ang ko. Natunog na ngayon kanunante. Gutom ka na talaga. Kahit ako, nagutom na rin. Hindi pa rin kami makapag ngayon, karne-karne. Kasi dito sa kuan namin. Lahat na ba ng Dito pa lang, parang sa dito atin pa lang banda, sa atin. no? Parang pinasok na kami ng swine flu virus. COVID. Kung sa ibang bansa, COVID sa atin. Parang nakakatakot tuloy magbili sa bayan, no? Kaya nga. Kasi syempre hindi naman nila Kaya karamihan dito sa barangay namin, kinakatay na yung mga baboy. Kaya puro karne ang mga ulam nila. Kayo, Antay, may baboy pa kaya? Apat? Mangan. Kailan yung katayin? Kahit kami meron pa kaming native na baboy. Ewan ko kung kailan nila malak katayin yun. Pwede nang lechon yan. Isa lang. Kaysa ibaon nila ng buhay, sayang naman. Kung wala pa naman siyang sakit, di katayin na. Pag binaon nila ng buhay, papalitan nila ng isang sakong abono. Ay, may rin? Isang sakong abono. Ang kapalit. Hindi naman ibang nila ng buhay. Patayin man nila. Ibaon nilang buo. Pala. Hindi na naman pinatay na. Pinuktok. May kapalit din pala. May abono daw na kapalit. Ang sako. Kahit pa maliit pa yung baboy mo. Maliit, malaki. Ganun na. Paano kung marami ng baboy mo? Andad? Ewan ko kulang kapalit na yun. Hindi ka tayo muna lang. Isa ka. Baka na sa binabangan. Paano kaya yung pagkay no? Yung dyan may marami, chutiko. Ito ka. May puso na. Nagbenta na ako. Ang dami nun. Oo Nagbenta na sa mga trabaho. Ang muli papamsatin mo sa'yo. Malis. Puntang bukid. Oo. Alam nyo kung ngayon sa nyo lang makikita ang mga tao sa sibuyas. Kung hindi nyo mahagilap sa bahay, andoon sa sibuyasan ang mga tao. Halos doon ako nakatira. Kung Mas kaya kahit ko yung naisip ng bunyo. Mas naman na. Kanina din. sarap talagang magkain ng tino. Nalipata ka sa kape. Open. Isang order pa. Isang order. Thank you. Pero pag sa bahay lang to, hindi mo ako mapakapi ng gantong oras. Ng gantong oras. Oo Ewan ko, ako din. Pag sa bahay ako, hapon na ako. Pero pag ganito, hindi din ako nagkakatay. Pero pag dito sa labas, napapakape ako. Talagang parang masarap pa. May sapay.
Ay, hindi niya pag-inis. Kaya nga. Gilala pa siya sa kanya. Hirap nga magkain dyan. Nag-try ako nagkain ha. Pang ano yan eh, pang diet. Sa pangkanin niya. Natawag yata yung kanin natin. Ano daso? Din yan. Kaya sa akin. Hindi na kaya? Sarap na. Check natin itong ating nilalagang mais. Sarap po. Hindi namin tinanggal sa balat niya kasi para sarap. So ayan mga ka-dragon, after kain, luto na naman. Iluto na natin itong banana chips. Luto ah. Baka maasin doon. May suka eh. Pang ano daw yung suka? Kung daw, pang para dagdag crispy. Pang pa-crispy. Nailagay? Kala ko ibuhos lahat eh. Ayan. Itong tinimpla ko guys, yan, asukal, na may tubig, saka konting suka. Sabi mo lang papalit. Masarap na kami matamis na to kung ano man ang maging kinalabasan niya, hindi tayo magawa. Ayan na ang ating banana chips na hindi crispy. Pero masarap siya ha. Baka pag nahanginan yan mag-crispy. Pag-gising natin crispy na. Pag na, pag nalamigan. Ngayon nga lang, nagakon na. Sarap din? Sarap. Maganda nga yan, malambot para manguya ng tiligaya. Merienda natin ito mamaya kasi magdidilig na naman kami ng bonggang-bongga. Guys, ang sarap ng tulog ng tiligaya. Nagahuragok pa yan. Jay, sabi ni Papa, hindi nyo man nilagyan ng asukal. May asukal na yan eh. Tikman mo, Uncle. Ano yan? Tikman mo ba Banana chip? Oh, mag-iba! Masarap nga eh. Tama lang yung lasa niya. Ne? Kasarapan niya Mirakumnas. Diba? Ano ang kail malutong, malambot? Hilaw pa yan, yung niluto namin. Kaimasan niya palang daw pa eh. Ha? Kaya mas imasan niya daw. Sarap nga eh. Yan si Papa nagkakawil din, inggit. Sayang yung nahuli niya eh. Nakalagay. Nagbitaw. Nakabitaw? Hindi masyadong nakakapit sa kon. Yun. Ayun. Ulit. Ba't kahit? Tiligay, merinda ka na. Dirigaya ka piuli. Ay! Ha? Nagkaya na kayo. Tikman mo itong luto namin ni JJL. Kaya nga. Tikman mo din eh.
Patinggan ako kakakita. Bagay sa'yo yan, ante. Hindi man nag-crispy. Ayaw. Bagay sa'yo yan. Napalpaksi. Hindi ko pinag-crispy kasi para sa'yo. Para mangal-ngal mo. Isuot mo kaya yung pustiso mo, itry man, te. Makadigay. Timuro, di ganyan doy. Tama lang yung lasa niya. Hindi na pagtsagaan. Oo, pwede na. Dapat. Talagang bagay sa kanila. Lupak ko ma. Pero kung mayo. Hindi ka naputang natukla. Pindag ka na Agi ko dapag dabayo dyan ako alat ko nga batek. Masarap din siya. Hindi lang siya magtunog. Hindi lang mag-crispy. Hindi pinagsusan niyo, siya hindi magkagatan. Alright, kung crispy yan din, hindi nyo na makagat. Ilusion mo ang Kyle. Ah, Ilusion mo yung langis, mantika. pang mantika. Ito, medyo crispy itong nakain ko. Napaaga yung paglagay ko ng kanya. Nung suka na may asukal. Asukal na may tubig at suka. Kape ka uli eh. Ay, ito medyo crispy din. Yung apitin at printin eh. Ang dapat may islingay. Para may rakas tayo magdilig. May kityan. Tatlo lang, eh. tatlo lang Kung tayo. kamuti ay napinga balkong. Kaya siguro sabi niya kanta kasarap ng ulam niyo. Masarap yun habang mainit pa. Magdiretso na yung kano mo. Kailangan namin ng energy. Tatlo lang kami magdidilig. Ay, mayroon pala magsasab. Sangkil marising. Sangkil marasing. Kantipasing. Nagwawaya kaya ano. Buwan ko gibubuhay ko. Isang igib pa lang siya, puro angos na. Magpinalain ni Pasqua. Misal? Nagdag ng kaganda ka pa eh. Magandang bikat ko ang sarap. Sakit na ka no? Kaya nasa papa lang mga digo sa mga sa malamiis ko. Magandang nagdigo sa kama. Wala eh. Ni? Uncle mais ako. Malambot to. Makatangkal. Nali, kalambot-lambot eh. Ano nga makuha tali ka? Yan. Excuse me po. May nagkakatay na ng baboy. Parang malaking baboy yun. Busin nyo na yung baboy nyo at baka makakan pa yan. Po. Ang ganda ito yun. Sa Danlog nga meron. Ang dagang luka. Babay Rose. Ang gaman, nagrugit ng gaming kakangan da. So ayan mga ka-dragon, bali pa uwi na po kami. Katatapos lang namin mag-igib. Mag-igib, magdilig. Ay, magdilig ng aming mga nag-igib, tas dinilig sa aming mga pananim. So sana nag-enjoy po ulit kayo sa aming panibagong vlog. Yan, kita-kits po ulit sa susunod. We love you po. Ingat po kayo palagi.